Hello mga ka-SFT! Today is Friday, October 9. Papayagan daw munang hindi magbigay ng mandatory 13th month pay ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Sa ilalim ng Presidential Decree No. 851, kinakailangang magbigay ang mga employers ng private sector ng 13th month pay para sa kanilang mga empleyado bago mag-December 24 kada taon. Pero pwede raw maging exemption ng pagiging in distress ng kumpanya, lalo na't maraming negosyo ang naapektuhan ng pandemya. Maglalabas daw ang Department of Labor and Employment ng advisory kung ano-anong kumpanya ang maaaring makonsiderang in distress. Samantala, 9 na persons deprived of liberty o PDLs ang patay sa riot ng 2 gang sa New Bilibid prisons. Sa inalabas na report ng Southern Police District, nanggaling sa Sputnik Gang ang 7 sa mga namatay at 2 naman sa nakaalitan nitong Commando Gang. Kasalukuyan pang iniimbestigahan ng Bureau of Corrections ang nangyaring riot sa Maximum Security Compound. 15 melon-headed whales naman ang natagpuang patay sa Barangay Bonot at Yokti sa San Andres, Catanduanes. Ayon sa BFAR Region 5 Emergency Stranding Response Team, maaaring blast fishing sa Lagonoy Gulf o Maqueda Channel ang dahilan ng pagkamatay ng mga balyena. Posibleng nakaranas daw ang mga ito ng acoustic trauma sa lakas ng pagsabog sa karagatan. Kasalukuyang nagsasagawa ng necropsy ang Provincial Veterinary Office ng Catanduanes. Reminder lang po mga ka-SFT, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. Streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth. Sa pagtatapos ng unang linggo ng klase, kapansin-pansin daw ang error sa mga module. Kinulang nga ba ng oras ang Department of Education para ma-validate at masigurong tama ang laman ng mga learning material? Here's Shaila Garden. We divide both sides by 0 to obtain the value of x, which is 0. Sa Day 2 ng pagbubukas ng klase ngayong linggo, lumabas ang algebra lesson na ito sa Mathematics 9 ng DepEd TV. Marami ang nakapuna na mali ito. Ang linear equation na 2x equals 0 dapat ay dinivide sa 2, hindi sa 0, to get the value of x. Isa pa, kung i-divide sa 0 ang kahit anong numero, ang magiging sagot dapat ay undefined. May mga error o questionabling content ding napapansin ang marami pagdating sa mga modules, gaya ng owl na tinawag na ostrich, L is for rabbit, ang pagpapaguhit ng libu-libong bituin, maling pagkumpas sa musika, at di matiyak na transportation sounds. Dahil dito, marami ang nababahala na bukod sa limitasyon ng edukasyon ngayong pandemic, kulang-kulang o mali pa ang matututunan ng mga bata. Sa module na ito for Grade 4 Math, mali rin ang tinuturo sa pag-round off ng numbers. Kung to the nearest thousands ang rounding off ng 23,945, ang tamang sagot ay 24,000 at hindi 24,900. At kung ira-round off naman ito sa nearest 10,000s, ang tamang sagot ay 20,000, pero ito ang nakalagay. Ang unang nakapansin nito, si Mariel, isang applied physics graduate na ngayon kumukuha ng Masters in Meteorology sa UP Diliman. My youngest sister is studying sa isang public elementary school. Through kami ng pages. Nag-doubt din ako sa stock knowledge ko. Akala ko all this time mali yung naituro sa akin. Ipinagbigay alam na raw ni na Mariel sa publisher pero wala pa silang sagot. We checked din yung other modules and marami kaming napansin na typographical errors, grammatical errors. So yung answer key din dun sa mga learning tasks, 4 lang yung given questions pero sa answer key merong 5 answers. Yung iba ding instructions, poorly worded. Sa module naman ng pinsan ni Izzy na nag-aaral sa Bacolod, nakalink ang ilang YouTube videos na kailangang panoorin para masagot ang exercises. Dapat talaga may mga written na basahin ng mga bata na para maintindihan nila. Ba't puro links lang? Kaya nga nag-modular sila kasi they have no resources and also gadgets. Ang isa pa sa mga link, YouTube channel ng isang pinaghihinalaang propaganda vlogger. I contacted most of my past teachers planning to formally complain. Marami kasi nagme-message sa akin na it was the same sa kanila din. Ayon kay Wendell, master teacher ng math at research sa senior high, dumaan sa masusing review ang modules at online resources. Part po ako ng Division Quality Assurance Team ng SDO Caloocan. Bukod po sa pagsusulat ng module, isa rin po ako sa mga nag-validate at nag-edit. Binabasa po namin siya, pati po yung mga exercises, sinasagutan din po namin. Baka po yung mga exercises
response na binigay nila, mali yung given, mali yung sagot dun sa answer key. Roughly mga 2 weeks po tumatagal yung proseso. Maging sa private school na hindi saklaw ng DepEd, may ilang errors din sa materials. Sa Isabela, ang may-ari mismo ng Top Achievers Private School ang nakapansin at nag-correct nito. I was watching my son at narinig ko yung kanyang teacher na ang sinabi niya ay, their gills help them breathe. Most amphibians begin their lives in water. I called my principal, please delete the video, grade 2 science, SPED section. Ayon kay Doc Mike, bago raw ang teacher, pero dali-dali naman itong nireshoot ang video na may blooper. So their gills help them breathe. Most amphibians begin their lives in water. Batid naman ng DepEd na mahalagang maayos ang mga issue at errors sa learning materials. Naunawaan po natin na kahit hindi kita natin, may mga mangilan-ilang mali-mali. Yung sa TV yata na mali yung sa graphic artist kasi yung pinaghalawan naman tama. May nakakalusot and we are very sorry. We acknowledge it's our responsibility. Nalulungkot din kami na kahit yung mga mali sa mga ginawa ng private schools, pag pinost sa social media, kami kaagad yung nababash. Yung sa DepEd, papanagutan po namin kasama sa ipapadala ng teacher yung mga instruction na itong tanong na to i-disregard nyo o itong pamimilian na ito mali. Sir, paano naman po yung mga modules na you have to watch a YouTube video para masagutan po yung seatwork? Kasama na po yan sa mga kamalian na gusto nating ayusin. Gusto ko rin ipaabot ang pasasalamat sa ibang mga tao na gusto nilang mag-volunteer para maging vigilante for potential mistakes or errors sa ating mga ginagawa. Kakulangan man sa oras, supplies, manpower o all of the above, dagdag pa sa challenges ngayong pasukan ang mga nakalusot na errors sa learning materials, lalo na para sa mga estudyanteng walang gagabay o susuporta sa bahay. Ang maaasahan lang nila ang pagwawasto ng mga kinauukulan para tama rin ang kanilang matutunan. I'm Shai Lagarde. I stand for truth. Sa kabila ng lapses umano ng gobyerno ngayong pandemya, di bababa sa 90% ang performance rating at kumpiyansa ng mga Pilipino kay Pangulong Duterte ayon sa mga survey. Here's Richard Hedarian. Nung bago pa lang si Pangulong Duterte in his term in office, one of the most viral memes was the best president in the solar system claim of some of his supporters or alleged supporters of the president. In fact, the latest surveys by Pulse Asia show that 9 out of 10 Filipinos have approved of President's response to the COVID-19 crisis and feel confident in his style of leadership. But is this because of objective performance of the president? Is it because he's really good in managing the country and the crisis? Or is this about projecting leadership or performative governance? Now, if you look at the Philippines, objective conditions have actually dramatically worsened for the average Filipinos. The economy is expected to shrink by more than 7%, at least the second worst in the entire region after Thailand. And as far as COVID-19 transmission is concerned, the Philippines has been among the worst hit countries in the region for the past few months. So how do we make sense of President Duterte's high approval ratings, the highest perhaps in the world? First of all, let's look at populist leaders' resilience when it comes to their approval rating. Now, if you look at the second and third worst hit countries in the world, we clearly see that. In Brazil, President Jair Bolsonaro, who has been roundly criticized for overseeing a disastrous response to COVID-19, which has led to the second highest death numbers across the world, his approval rating actually reached its highest since he took office the other year. Even more interestingly is the case of Prime Minister Narendra Modi, the chest-thumping populist of India. His numbers reached close to 90% in the second quarter of this year. Second is the factor of timing. The latest report by Pulse Asia, for instance, coincided with the Bayanihan to Recover as One Act by President Duterte. Now, that provides a fund amounting to 165.5 billion pesos to address the health crisis and concrete efforts by the government to help the ordinary people. Number 3, the solid South phenomenon. One of the things that has kept President Duterte's approval ratings high throughout the years is the fact that in his home island of Mindanao, as the first and only Mindanaoan president so far in our history,
he tends to get close to 100% approval rating. In the latest Pulse Asia survey, the approval ratings among Mindanaoans was at 98%. With a margin of error of 3 to 5%, we can easily say that almost the entirety of Mindanao is behind President Duterte. And that pushes up the average of President Duterte almost regardless of what happens in the other regions of the country. But lastly, and perhaps most importantly, we need to understand why populists do very well in surveys in recent years, or perhaps with some exceptions like President Trump of the United States. That is because of their performative governance style. It is not really the objective standards of how well they manage a crisis, and having an objective assessment is increasingly difficult in an era of disinformation and trolls. But what gives them a lot of strength is their ability to project leadership, someone who's hands-on and someone who's compassionate, someone who's almost like a father figure in the midst of crisis, anxiety, and fear. And that's where the strength of the populists, especially people like President Duterte or Narendra Modi of India, is. Ako po si Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth. Naalagaan ng isang 69 years old na ina ang kanyang anak na may tuberculosis. Ang dalawa nakikituloy lamang sa isang nakatenggang jeep ngayong may pandemya. MJ Jeronimo reports. Butot balat. Hirap makatayo at hindi na halos nakakaalis sa higaan. Ito ang kalbaryo ng 34 years old na si Regan. Ang mahirap pa sa kalagayan niya, ang inang si Aling Julieta na 69 years old na, ang kumakayod at nag-aalaga sa kanya. Ang mag-ina, pansamantala ring nakikituloy sa jeep na nakatenga. Ang mag-isang buwan yata. Sabi ko, ayoko, mahingi ako tulong. Sinong maawa sa atin? Talagang makipot dito sa jeep, kaya nahihirapan silang kumilos, lalo na si Regan may sakit pa at hindi na talaga siya nakakatayo. Kaya limitado yung kanilang kilos dito sa loob ng jeep. Hindi raw sila maayos sa dati nilang tirahan kasama ang mga kapitbahay, kaya napilitan silang umalis. Kaya sa Nanay Julieta, doble kayod sa pangangalakal para may panggastos silang mag-ina. Pero pati ang pangangalakal matumal ngayong may pandemya. Kahit piso lagi binta ko na lang. Magpapasalamat ako sa kanya. Nalagaan pa niya ako. Ngayong taon na aksidente si Regan sa pinapasukan daw niya bilang gardener. Nasa Pasig ako nagtrabaho. Tumumba yung hagdan, nagupit ako ng kawayan. Hindi ako makalakad. Dumagdag pa sa hirap niya ang pagkakadiagnose ng sakit na tuberculosis. May tama kasi yung baga ko. Nangihina ako. Minsan, pagtayo ko, hindi na ako makahinga. Payat na kasi ako. Wala akong ganang kumain. Gusto kong makabalik sa ospital. Nakita ng kapitbahay nilang si Apple ang kalagayan ng mag-ina. Sobrang naawa ako kasi matanda na, tapos yung anak niya may sakit. Nung pagkakita ko sa kanya, kinausap ko siya kung anong tulong ang kailangan niya. Ang sabi naman ni nanay, gusto niya lang magkaroon ng maliit na kubo. Bukod sa sakit ni Regan, iniisip din ni Nanay Julieta kung saan sila tutuloy kung sakaling pumasada na ang jeep na pansamantala nilang sinisilungan. Magpakaawa lang akong hingi ko tulong sa inyo para kubo. Para makalipat ni, hirapan ni. Bahay sana. Gusto kong umalis na dito. Nahirapan na ako. Ang alam ko, itong jeep, inaantay na lang na maaprubahan para makabiyahe na uli. Tapos noon, mawawala na ng tirahan sila nanay. Ayon sa Department of Social Welfare and Development ng Barangay New Lower Bikutan sa Taguig, nasa Dumaguete raw ang mga kamag-anak ng mag-ina. Ang sabi po sa amin naman ng mga taga rito, wala daw po naman kamag-anak. Kaya hindi po namin alam kung saan namin nahanapin yung mga kamag-anak niya. Pero ginagawa naman po namin ng paraan sila eh. Hindi naman po namin nababayaan. Dagdag pa ng barangay, dati na rin daw nilang nadala sa ospital si Regan pero hindi na ito naulit. Si Kuya po kasi is dapat po nadala natin sa San Lazaro Hospital. Kaso po nung nakausap namin si Mother about dun sa pagbabantay sa hospital talaga is hindi niya po talaga kakayanin kung siya lang mag-isa. Nadala na po siya isang beses ng DSWD sa San Lazaro. Bali, inaano nga pong na makompine uli siya doon. Kung sa health naman po at sa meds ng sasakit niya sa TB, is matutulungan naman po ng health center natin dito sa New Lower Bikutan. Subaybayan po natin paggaling ni Kuya. Nahirap na ako. Gusto ko ma'am, kahit mahirap kami, hirap na hirap, basta kaming dalawa, walang magkasakit.
Munting bahay at paggaling ni Regan. Ito lang ang hiling ng mag-ina para makaalis na sila sa kanilang kalagayan. Huwag sana silang mapabayaan at mabigyan ng sapat na tulong ng pamahalaan. I'm MJ Jeronimo, I stand for truth. Mahirap para sa amin. Hirap na ako. Kaya gusto ko lang makulimitado ka eh. Sunod-sunod ang mga pagsubok na nagpadapa sa mga Pilipino. Animoy walang katapusan. Hindi man nakikita ang kalaban, maliwanag pa sa sikat ng araw ang epekto nito sa ating mga kababayan. Walang ang pagkain, di ba? Kaya maski na pa paano malimos, gumagawa kami ng paraan para makakain man lang. Pero dahil taglay ng mga Pilipino ang katagang never say die, ganado at matapang tayong lumalaban araw-araw. May distansya man ngayon, nangingibabaw pa rin ang bayanihan. Sama-sama tayong lumaban at maging isang bansa laban sa pandemya. Maraming salamat sa pananood mga ka-SFT. Please don't forget to like and follow our Facebook page for the latest updates. Ako po si Ato Maralio. Stand with us. Stand for truth.